What's up guys? Kumusta? Ngayon po ay another unboxing video na naman yung gagawin natin dito sa ating order sa Shopee na motor parts. At ituturo ko na rin sa inyo kung paano ito ikabit sa ating motor. So without further ado, let's go! But before that, intro muna tayo. So nabili natin ito guys from Shopee. At ang kanilang store ay ang Ace Precision Motor Parts. So ito ay nagkakahalaga ng 1,136 kasama yung delivery guys. Bali dalawang items to guys. Yung isa is yung Yamaha genuine parts na side mirror guys, kasi nga nabasag yung ating side mirror na natumba yung ating motor. Then yung isa is yung high durability na UMA Racing spark plug iridium type guys. Ito na guys, bubuksan na natin yung ating side mirror. Ito pala ay from Yamaha Indonesia. So, tingnan natin guys kung good quality na yung side mirror na to. Maganda siya guys, good quality. Then stock, parang sa stock talaga na Yamaha yung forma niya. Buksan natin yung pangalawang box guys. So dito na para nila nilagay yung ating spark plug na UMA Racing iridium. Then may pa-keychain din si UMA Racing. Wow! So tingnan din natin yung other side ng side mirror guys. So, okay naman siya. Good quality. Then bali guys, yung ituturo ko pala ngayon sa ating video is yung pag install nitong ating EB8R31 na spark plug guys. Bali yung side mirror, plug and play lang naman yun, madali lang naman yung ilagay. So simulan natin guys. Ayun na guys, na baklas ko na yung ating right side fairing. So ngayon bubunutin natin tong ating ignition cap ng ating spark plug. So pagbunot nito guys, hilahin lang natin tong rubber. Ayan guys, linisan lang natin guys. So ito na yung ating spark plug guys. So pagkuha nito guys, para makuha to guys, ito yung gagamitin natin, yung libre na tools na binigay ng Yamaha. So gamit lang tayo ng screwdriver para maikot to. Insert lang natin dito guys. Ikot lang natin dahan-dahan. So ito na yung ating spark plug guys na stock. Ito yung NGK guys na spark plug. So tingnan natin yung bago, yung ating i-replace guys. Kumpara natin. So guys, ito yung ating i-replace sa kanya, yung ating UMA Racing spark plug. So bali may apat pala na klase ng spark plug guys, yung copper, tsaka platinum at double platinum din. Yung pang-apat is yung iridium. Ito yung pinaka high durability guys, yung iridium. Ang copper yung sa mga lumang motor guys. So sa nakikita nyo guys, may tatlong side electrode yung ating bagong yung iridium na spark plug guys, compare dito sa luma. Dito sa NGK, isang side electrode lang yung sa kanya guys. Then bali pala dito sa ating
iridium na spark plug. May dalawang klase din to, yung E8 at saka yung E8 at saka EB8 R39 at yung isa is EB9 R31. So yung E8 is yung para sa recommended to sa mga stock engine katulad ng sa atin. At yung sa mga yung sa EB9 naman is para yun sa modified. Din ito high durability din to, din yung sa EB9 is ang high performance spark plug. So ito na guys, ikabit natin sa ating sniper. Yung aso namin guys, pusa yung boses. So ito na guys, ikabit na natin guys. Itong type pala ng spark plug to guys is yung long thread to. Kung hindi kayo sigurado, pwede nyo naman dalhin sa tindahan yung spark plug para masukatan nila. Then kung sa online kayo mag-order guys, naka-specify naman doon sa store kung suitable ba siya sa sniper o sa anong motor yung spark plug, para hindi na kayo magkamali pagbili. Sigpitan na natin guys. So sakto na siguro yun guys. Ito natin konti. Yun. So ibalik na natin yung ating ignition cap guys. Then try natin, testingan natin kung ano yung performance niya. So testing natin guys. Ayun na guys, umandar na siya. So far okay naman yung pagkalagay siguro natin. So ngayon ibalik na natin yung ating side fairings para matry natin kung ano yung performance niya if napatakbo na natin siya.
One eternity later. So ayun guys, so far so good. Malakas yung performance niya guys. So totoo talaga yung sa Iridium iba sa mga luma na spark plug guys. Kung kumpara natin. Then ito na rin yung ating side mirror na nabili. Na-install na rin natin. Then yung nakarang araw na install natin na lever at saka clutch brake lever at yung handlebar niya. So yun lang guys, sana may natutunan kayo. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you and God bless sa susunod ulit na tutorial video.